Kuradangers! Andito ako ngayon sa isang moto shop or motorcycle parts shop and magpapagawa tayo ng motor na si Motsuki kasi we need a maintenance na mga kadang. So, here we go. Andito ako ngayon sa Vic Motorcycle Parts and Accessories. You know the drill mga kadangs, pag meron tayong mga sasakyan, we need to have it maintenance. And kailangan na ni Mutsuki na palitan yung kanyang belt. So that is why I'm here. Another gastos na naman. You know the drill, Kuradangers. That is why talagang mag-ipon for the maintenance of our motorcycle, Kuradangers.
Ito yung mga ginamit ng mga product Kuradanger sa pag-ayos at pagpalit ng belt. And of course, pinalitan na din yung filter. That is why bago na yung filter natin, Kuradangers. And ito lahat yung mga naggastos natin, Kuradangers. Isa lang masasabi ko, ang gastos!